Hello, good morning mga Uragon, mga best, mga bay. So, here I am again for my day 14 of my morning daily exercise, burning fat. So, start na naman tayo mga Uragon. So, time check, 6:03 in the morning. So, now, start na naman ng running walk ni Uragon. So, see you! So, ayan guys. Katitigil ko lang mag-running. Ayan, medyo hiningal tayo. Ogo, nagigit 5 minuto tayong nag-running. Ayan, hingal din. Malamig ngayon, malamig eh. Pero di ako nag-jacket oh. So, ayan guys. Takuli tayo. Ayan. Run. Madilim-dilim pa guys. Ayan. Solo lang ako dito lalakad takbo, running walk, early morning. So ayun, medyo pahinga ulit. Yan ang ating ginagawa, lakad takbo, running walk. Ayan. So ayan guys, bali ito yung aking area ng tatakbuhan, lakad takbo sa umaga. Ayan, walang ibang nag-exercise dito, ako lang. Makakasalubong ko lang dito mga sasakyan. Ayan, yung mga papasok din nakabike. Ayan, minsan may naglalakad-lakad papunta sa kanilang trabaho. Ayan. Ay, so ganito lang ang ginagawa ni Uragon pang daily upload sa ating channel. So start ulit tayo guys ng takbo. Ayan. So ayan guys, tuloy lang. So ayun na nga mga Uragon, mga besh, mga bay. Dito na ako ulit sa working area. Mag-exercise na naman, 5 minutes basic exercise. Okay? Kick. So, ayun na guys. Tapos na yung aking 5 minutes basic exercise, stretching. So, maraming salamat. Bukas ulit ha. See you tomorrow for my day 15 of burning fat running walk exercise. So, ayun guys. Bali, tapos na naman yung aking 5 minutes basic exercise. So, dito na naman magtatapos ang aking video. So, kita-kita tayo ulit bukas ng umaga pang day 15 ng ating running walk, yung ating burning fat. See you tomorrow. And if you like this video, please like and share. And don't forget to subscribe to my channel. See you. Bye-bye.